Hello mga kois. Ngayon mga kois, ako lang naman mag-isa dito sa bahay. Ngayon ang gagawin ko, kasi yung washing machine ko, barado yung drainage. Ayaw lumabas ng tubig dun sa drainage, kaya barado. Ngayon gagawin ko, kaysa papagawa ko pa, dagdag gastos yun, try ko na lang, ako na lang gagawa. Dali lang yun. Tara mga kois, gawin natin. Ako lang pala. Yun kois, tara. Ito yung washing ko mga kois, Panasonic. 2012 pa namin ito nabili. Tagal-tagal na nito mga kois. Ngayon lang ito naglulo ko bumabara, kaya sulit na rin. Pero ngayon mga kois, linisan natin to kasi maglalaba ako ngayon Ito mga kois, yung tornilyo na yan, tanggalin natin yan, tatanggalin natin yan para makita natin yung loob. Ayan yan ang tornilyo mga kois. Actually mga kois, madali lang naman yan linisan basta marunong ka lang. Pero ako mga kois, wala naman akong experience dito Ngayon lang ako nagkukumpuni ng washing machine. Yun, punasan mo natin mga kois kasi madulas ayaw kumapit ng daliri natin dun sa may propeller para mahugot. Ayan mga kois, yan, hugot na siya. Ayun, dumi yung tubig mga kois. Tin mo, ayaw mag-drain yung tubig, naka-stack lang. Ayan, barado talaga siya mga kois. May talaga yan, may bara. Ayan, buti hindi pa masyadong madumi mga kois. Ayan, gamitan ko na alambre baka sakaling makuha ko yung bara, pero wala mga kois, di ubra Ngayon tatanggalin na lang natin itong likod para makita natin yung bulb, para mabaklas natin yung bulb, para malinisan natin. Yun, tatanggalin ko na yung tornilyo. Ganito lang mga kois, huwag kayong matakot magkumpuni sa mga gamit nyo. Total, pag masira yan, gamit nyo naman yan huwag kayong matakot, try lang, try. Yan mga kois, tinatanggal ko na. Ayan, actually mga kois, nahirapan ako pagtanggal yan sa mga tornilyo kasi kinakalawang na yung ulo sa tagal na kasi. Biruin mo, 2012 pa lang, 2023 na ngayon, 11 years na mga kois. Kaya medyo nahirapan ako magbaklas ng takip kasi matigas nga talaga siya. Baka sa dalaga pa, virgin pa siya. Ngayon pa na galaw. Ayan na mga kois, nabaklas ko natin ng loob mga kois. Ayun madumi na, malikabok, at saka marami sapot. Ayun mga kois, 11 years pa naman. Ayan ang bulb mga kois Yan, ito yun, yan ang bulb, yan ang babaklasin natin. Yan yung bara na nangitim mga kois, bara, yan ang bara, yan ang tatanggalin natin. Ayun, walisan muna natin mga kois kasi para matanggal yung sapot. 11 years pa naman na tingga, parang babae yan mga kois. Pag matingga ng matagal, sinasapot. Hindi sinasapot mga kois, kinakalawang. Ikaw pa naman matingga ng matagal, 11 years. Ayan ang bulb mga kois, tatanggalin natin yan. Punasan mo natin kasi malikabok mas maganda yung magkumpuni ka na malinis. Yan mga kois, yung dilaw na yan yung humahatak sa drain doon sa taas. Yan,
Mahahatak na siya mga kois pag mag-drain ka. Yan yung valve. Yan yung papuntang washing mga kois. Yung kabilang naman itong hose sa kabilang banda, yun yung sa dryer. Ayun mga kois, oh. Yun, barado talaga mga kois, oh. Kita yung loob. May itim. Parang singit lang, may itim. Ayun mga kois. Napakadumi pa nung likod. Ayun, mga buto-buto. Tinatangay ng dagayan mga kois. Ayan o. Ayan na. Yung loob mga kois, ilalim. Yan yung linya. Ngayon, tatanggalin na natin mga kois. Yung tornilyo. 4 na tornilyo yan mga kois. Medyo matigas yan kasi ngayon lang nababaklas mga kois eh. Ayun, medyo dandahan ako sa pagbaklas mga kois kasi baka mamaya ma-loose thread yung ulo at wala na tayong pamalit. Mahirap na mga kois. Kaya dandahanin lang natin, baka mamaya pag bilisan natin dumugo. Parang chicks na yan mga kois, sa umpisa dumudugo pag di virgin pa mga guys. Ayan na. Hintay lang kayo mga kois. Pag matanggal yan, makita natin yung loob, kung anong meron sa loob mga kois. Bakit siya ayaw mag-drain. Tingnan natin kung anong mga nakabara sa kanya. Sana pera mga kois, mga barya, para makabili naman ako ng ulam. Ayan na, baklas ko na mga kois ha. Dandahanin lang natin, baka mamaya masira. Ayan na mga kois. Yun, tandaan lang, huwag mong biglain, baka dumugo. Ayan na mga kois. Kita natin yung valve, gasket valve yan mga kois. Yan ang magbukas sara pag i-on and off mo yung drain. Ayan na mga kois. Sus, grabe yung bara mga kois, parang putik na yan ah. Oh, kaya pala ayaw mag-drain mga kois, puno na ng bara. Yun, napakadumi ng loob mga kois. Ayun oh, akala ko pa naman mga barya, hindi naman pala mga kois, putik na yan no? Yun yung mga dumi ng damit mga kois, na tawag nito, mga dumi ng t-shirt yan na tumitining. Ayan na mga kois, tanggalin na natin para malinisan natin mga kois. Grabe, oh, nandidiri pa siya. Ayan, banlawan na yung tubig mga kois para naman lumalambot siya. Ayan na, ibang klase itong gasket bag ng washing mga kois. May spring pala siya. Ayan, brushan mo natin mga kois para malinis, para mamaya pagbalik natin okay na siya mga kois, malinis na. Ayan, babanlawan natin yung tubig. Pero pag magbanlaw kayo ng tubig mga kois, huwag nyo basahin yung mga wiring sa loob, baka mamaya masira lalo. Dandahan lang kayo sa pagbanlaw, tulad ng ginagawa ko. Ayan na mga kois, malinis na siya, pero mayroon pang kunti. Ayan yung loob mga kois. Ayan, medyo maliwanag na yung loob mga kois. Medyo yun o, ayan o, maliwanag na yung loob mga kois. Kita na yung tagusan. Ayan na mga kois o, wala na yung tubig. Ayun, try natin buhusan mga kois. Ayan na, okay na mga kois. Ayan, okay na siya, malinis na mga kois. Ganyan lang mga kois, gayahin nyo lang ako. Huwag kayong matakot mag kumpuni sa mga gamit nyo. Kaysa magpalibor kayo mga kois, mahal yun. Tapos ganyan lang, magtanggal lang ng bara. Sayang naman yung pambayad natin mga kois. Kaya tayo na lang. Ano mga kois, balik na natin yung gasket mga kois, kasi nalinis naman na natin, natanggal natin yung bara.
Ayun, ibalik na natin para matry na natin siya mga kois. Ayun, balik natin tornilyo. Actually mga kois, medyo mahirap lang pagbalik ng mga valve, ng gasket valve, kasi kailangan mo po siyang hatakin. Yung panghatak mga kois, yung sa dulo may dilaw, kailangan pagpasok, bago mo ipasok yan mga kois, hatakin mo muna para di ka mahirapan. Nung umpisa mga kois, nahihirapan ako, pero nung inuulit-ulit ko, okay na siya, ganyan niya. Okay mga kois, nilagay ko na yung mga tornilyo. Yun, i-cross nyo lang, ipalit-palitan nyo lang mga kois paglagay ng tornilyo para pantay yung higpit. Ayun na, dandahan lang. Kasi nga, ano na yung kinakalawang yung mga ulo ng tornilyo mga kois. Baka mamaya kung lakasan natin, mabilisan natin, mapudpod yung ulo, mahirapan tayo. Ayun mga kois, dandahan lang, parang dalaga lang yan, dandahanin sa umpisa. Pag tumagal na, pwede nang bilisan. Joke lang. Ayun, ibalik natin yung takip mga kois. Balik na natin para matry na natin, kasi okay na yan mga kois medyo malinis na siya. Kaya sa sunod mga kois, hindi na ako mahirapan yan. Sunod nating linis niyan mga kois, 11 years na naman. After 11 years, ilinisan natin. Pero hindi mga kois, pag medyo mahina na yung drain ng tubig mga kois, doon sa drainage nyo sa may house, linisan nyo na agad. Huwag nyo nang patagalin, kasi mamaya dumami pa yung bara, mahirapan na. Ayan mga kois, okay na. Ibalik ko na yung takip. Ibalik natin yung tornilyo mga kois. Yung tornilyo ng kois, yung dalawa na yan, kinakalawang din yan. Kaya dandahan din ako sa pagtanggal at saka pagbalik niyan, kasi kinakalawang na rin yung ulo. Wala akong pamalit. Buti yung ulo ko hindi kinakalawang mga kois. Joke lang. Ayan, punas muna tayo mga kois, kasi madumi, malikabok. Punasan mo natin. Yan ang kilos ng mga professional na kois. Kilos professional. Yan mga kois. Punas para sabihin ng customer, oy, malinis. Balik-balik sa iyo ang customer mga kois. Ayan mga kois. Ayan, tingnan natin ulit yung buhusan natin mga kois. Ayan, buhusan natin tubig. Ayun. Hindi ko pa binuksan yung drain yan mga kois. Yan, ang drain. Yan, oh. Okay, satisfy mga kois. Satisfy. Aprobado ni Kioy. Okay mga kois, ayos na. Granted. Okay. Off natin uli. Okay na mga kois. Thumbs up na. Okay. Ganyan lang mga kois ha. Ngayon, balik na natin yung propeller. Balik natin yan mga kois, para wala nang problema. Tornilyo, ibalik na natin, kasi mamaya mga kois, labahan na naman ng marami nito. Actually mga kois, ako maglalaba ngayon kasi ako lang mag-isa sa bahay. Umuwi kasi yung pamilya ko sa probinsya, pati mga anak ko, asawa ko. Ayun, ako na lang maglalaba para matutuwa naman sila pagbalik nila mga kois, para yung misis natin hindi magtatampo, para pag uwi, alam mo na mga kois, alam mo na. Ano
mga guys, mahigpit na. Ayun, okay na mga guys.